idol. Ikat. Nalam. Duwa mo na. Duwa ang kasawa mo na. Duwa nga kasan na. Ikat yun. Hindi ako pwede magkawan eh. Ako wala ko. Ako kayo na tama. Kasi na lang ito ah. Hindi ko tama. Eh, ikaw na lang kumain. Duwa ka tama na. Duwa ka hindi ko tama. Ikasap na ha. May palus daw guys. Palus guys. Sino ta? Wala yung pasilip ko kayo daw. Sakto yun eh. Tala. Tumaman na naman siya. Huli kaya? Huli. Uy! Yun, hito mga idol. Hito. Huli. Hito na naman mga idol. Patayin ko man. Ha? Pag di... Sakit na pinagsad. Tignan nyo si Kim oh. Nalulunod na. Saan talaga pagpunta ni Melek? Tignan mo naman ako. Oh, yung ulo ko. Nasa taas na. Salang! Sapul! Hindi guys, salang. Salang! Meron guys, meron oh. Guys, oh, ang Uy! liit. Meron guys. Sakto na ka. Masit! Pwede lang pamula. Yo, what's up guys? Yun, yan, dito na tayo sa spot. Gagawin natin ngayon, mamamana tayo. Yun o, may nakunguriente mga idol o. Yan, kasama natin si CJ, LJ, Ichong. Tapos dito yung spot natin mga idol. Ichong natin eh. Yun, yun na natin yung ito mga idol. Dito tayo magpapana. Ang dami isda o, yun o. Oh, yun, dami o. Papasukin natin to mga idol. Ang siyang ko, no? Ito mga idol, may tunnel to. Yan, o. Yan, pasukin natin yan. Diyan tayo papasok. Ito yung kadugtong niya kalsada hanggang dun. Yun, stay tuned. Let's go. Yun, o. Kuryente si Uncle. Yun. Nanguha ng bunog, biya. Tsaka hipon. Yan o, pasukin natin yan mga idol o. Yan o. Papasok tayo dyan. Isasama ko kayo dun sa loob. Tara, let's go. Ayun, isda. Linaw to mga idol. Linaw. Yun, dito na tayo mga idol sa spot. Yan o, CJ. Pasukin natin to. Mga malibo saksamot ha. Ayan mga idol o. Yung pwesto ka tingnan nyo. Oh! Hindi sila malulunod. Yun siya, you know. Ate, di unahan tayo na eh. LJ, dito tayo na eh. Napigsa. Dito tayo na bangir. Yan, dito tayo sa loob mga idol. Yan o. Kaya natin yan mga idol. Nakaano ako, tungkod yung pa ako. Yan. Uli. Naglakad ka tilapia. Saan? Pagano. Yun, huwag mo na mag-vlog mga idol. Uy! Tumama na, narinig ko. Tumama. Tapos. Nandiyan ay. Napala na. Toma. Sayang. Ang nabuntok na matama. Nagkasakat to yun. Sige, kasakat to yun. Sinublat ako na yan. Sayang, nakapuya ka. Argisa ka? Argisa ka? Sayang mga idol. Malaki daw. Blurred siya. Yan siya mga idol. Dito lang ako sa likod dyan. Ayun. Ala. Tumama na naman siya. Pero, Huli kaya? Huli. uy! Yun, hito mga idol. Hito. First catch of the day. Ay, ba yan? Halos mauntog siya, ginis. Tignan nyo naman ako.
Ikaw doon pinisingin nga mo eh. Ito pa na. Ay! Ano? Ayun, ba't nagdugod? Sila yung lakad siya sa akin. Ito ka na. Nakasama mo ba? Ito goggles. Nakalang lidangan. Ito. Isisidin ako. Ano, kumukuha sila ng lintangan. Hindi mo makita. Ito na siya, oh. Saan? Dito na kanya ko. Ano ko? Ba't mo ba? Ba't mo saksak? Jai, ano? Ano ito, guys? Yung pinakaigit, sino eh? Joy, pangtap. Sumisid si Malapitan, guys. Malamang dikit ka po ito. Sakto sila. Ay, ganun ba siya? Malapitan, Kim. Ano na? Hindi ka naman. Sila. Ganito. Ay, ito na naman mga idol. Patayin ko man. Ha? Kapag di ko alam. Uy, mapisa nga to eh. Nawalan mo may katataulo. Ichiboy, Bempoy. Dakabi nga tilapia. Patit. Talura ba yan? Taktin! Talura ba yan? Kabali ka niya, ha? So ano ka? Gawa ka tilapia ka dyan, gabay. Datakot di may isa. Nakakatakot mga idol, no? Pero sarili din kami. Ano dahil sa akin hindi dinulog na ako? Madawag ka din lukuha ko. Oo. Napasok na din na to. Dak? Hulog dati. Wala kita dyan may sa damdaman ko. Dapat masarap ka na ko rin. Ikot-ikotan na kanal. Kim ka na. Yan guys, sumisid na naman. Si Bensoy. Ayun guys, nakakatakot to. Diba? Ano? Da? Takot di mana? Takot di mana? Tawas. Takot. Ha? Takot di mana? Ada apa? Tayo na. Magtagpala ka natin. Takot di dulo na. Nilalamig ka guys. Ibag ka mawaka dito. Pagkandyan, takot na daw naman. Ba't mo? Ano sila eh? Ada gawin ka pa. Ay, doon. Saka tagalagsan. Tignan nyo si Kim Kim oh. Nalulunod na. Sound talaga ito. Pagpunta mo yung pwede. Tignan mo naman ako. Oh, yung ulo ko, nasa taas na. Pero yung kamay ko nanginginig na. Ay, nam! Gago! Nalulunod na ako, tapos naglagay pa ako ng pabigat sa linis kasi ano ko.
Bakit nun? Kasi, puro. Ang kasta. Ano? Bakit? Ang flash na ito. Dito na kami sa kabila, guys. Takot ka na kapulog. Ayan guys, dito kami sa kabila. Kami lang bakir. Magpasa. Nampot mix ka muna kami oh. Sabi ko mo kayo. Wala, sapul! Hindi guys, Nala. nana. Meron guys, meron oh. Guys, oh, ang Uy! liit. Tara. Ayan guys. Takot ka na ka. Masit. Pwede lang pangulam. Uy, pang pulutan. Uy! Huwag itong giting mo tadyay. Ganda lang kayo, maganda po yung okay, yes or yes? Si Vincent na naman si Vince sa'yo. Gimana mo rin? Talaga mo rin, bad boy. Bad boy! Uy! Uy, meron na naman guys, meron na naman oh. Yung size. Yung size. Yun, pwede na din. Tawa lang tao si Malupito no. Tawa ka na. Ang kupal. Lalamig ako, bossy. Mas malamig ko, kami lang pa na. Ala, bono. Bono, guys. Uy, yun Tapos? oh. Guys, Tapos oh. bono. Tuwa tayo. Makan mo, Joy. Ano mo? Joy, tuwa mo, Joy. Sabay ba? Ikasal natin siya ko, Joy. Salamat. Diba, pag ako lang. Okay. Ako, Joy. How much school ka ako? Oh, Malupito. Nakaawot. Tawag. Ay, sarap. Kasi, ako ang may awot. Bunson. Ingat pa tol. Ingat. Nalam. Duwa mo na. Duwa din ko anong kasama mo na. Duwa nga kasal na. Ingat yun. Hindi ako pwede magkawali. Ako kayo na tamaan. Sabi ka lang ito ah. Hindi ko tawa. Eh, ikaw na lang. Duwa ka tama na. Hindi ako pinigil na ako. Ikasal na ha. May palus daw guys. Palus guys. Sino pa? Wala, may pasilip ko kayo daw. Doktor eh. Palus daw guys. May palus. Palus daw. Palus.
Saan ba rin? Oo. Saan? Baltugan mo na kayo. Pwede, tayo hindi na patulog na. Ha? Pati sinilas to. Alam mo, uy, Patay. nagiging ka na. Pero kita. Kita wala. Wala ko lang. Dati yung ulo na, kita wala. Wala ko lang. Nakita para tayo eh. Ha? Wala ko lang. Wala ako. Wala ko lang. Panahon mo na. Wala ko lang. Wala ko lang. Yun daw guys, nakita natin ni malapitan yung panos guys. Papanahin na lang. Pagkabalat. Wala. Ay, huwitan. Kuwitanan. Wala. Kuya, kaya di pagpala. Ano ba dito eh? Patay niya. Oh! Sumo. Kaya natin. Tama ko. Parang parang. Na, kami lang? Parang. Sige. Isi ko na lang na ha. Kau ito yung. Risky talaga guys. Napang saan lahat. Tako! Takot ah! Tanga natin cellphone ka ah. Ano ba? Ano? Tako! Wala ya! Ano yung tugtog na eh? Tanga natin Sakit ka. Wala eh. Sakit ka. Lalo yung napagtungan na. Shit. Ay! Palalig ka na. May nakaibalutan. Oh. Baka mo ulit. Igagawin mo natin eh. Relax, relax. Ayaw. Relax, relax. Relax mo lang. Wala. Natin. Relax mo lang. Oo. Relax mo. Gawa, gawa, gawa. Ito ba? Hindi salit din. Sarap ba yung kata? Buta lang. Sige. Ayun na. Stop, kinamaya ka. Tagumpay, tagumpay. Oo na rin. Kinamaya mo ka. Stop, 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 stop. Muna yung mga ito. Oh. 26% ka na. Kailangan ba naman na? Yun o guys oh. Nakuha na guys. Sige. Sako, sako. Oh Sako to eh. Sako mo. guys. Laki na. Gara, gara, gara. Di para, di para. Ay, ba niya? Gara, gara. Hindi ka sa. Oh. Hindi na, hindi na. Then. Yun guys. Nakuha natin. Guys. Nakuha. Yun. First time ako ulit ng ikat. Yun oh.
Tara. Ha? Kinumutik, kumagat ako. Nakabag na. Ayaw, kumagat. Uri na barbar. Di ba kinamag ko? Mati matay. Mati basta matay. Di ba kinamag ko basta? Kinamag ko at kumagat. Oo. Gusto kong pinibaya ko na. Pinagpagpag ko din pa ala. Naman. Nabeg pa yata. Big pa eh. Pinagpagpag ko. Kalabantay medyo bangir. Ha? Taban Joe. Ha? Guy. Pancho. Yun, tingnan natin mga idol. Huli nating igat. Naparpar na yung mukha niya, oh. Uy, igat. Igat si Trill. Yan, oh, CJ kasama natin. Oh. Ang dami yung tama yung mukha niya, oh. Uy, buhay na buhay pa yun mga idol. Yan. Yan, oh. Ang pinga magdimos ka lang. Igat is real. Oops. Diba na yun? Swerte. Ayun na, dyan na gold na lala. Saman, gold kita man, no? Madi nga gold mo rara. Pansin sa... Gold. Bold na ito, bagtit. Bold. Pero ito, check na ko. Yun, nakahuli mga idol, ang laking biya. Grabe ka na, LJ. Pinanganak ka ata sa ano. Bumabaw to mga idol. Ginawa natin dun sa baba. Hinarangan natin. Tingnan nyo, wala nang ano, no? Diba? Laki mga idol. Sulit yan mga idol. Baka galing dito yan sa baba, sa kabila. Kasi pinasok namin tong dalawa. Dito kami nakakuha ng igat. Wala eh. Yun. Shout out mga idol. Siya pinagpana. Huli, laki. Yun. Wala. May tama yan mga idol, wala. Sobrang sa nagkakabin niya. Gawin. Pakulukod. Eh, tutulungan pa kayo. Hindi natin yung mga idol. Sana may igat pa to. Para ano, may kasama igat yung isa. Ayun. Yun. Second catch. Nagkalat sa ginanap. Huli mga idol. Sakot. Nadabot ka. Ha? Nadabot ka ka madali pa to. Ay, ngam. Hindi isang alam. Nabot na bawal. Ito. Hindi kita nga. Punta mo na. Pagtataktal pa. Paano na? Kasama ko lang. Biggest catch mga idol. Lubog ka lang. Ha? Lubog. Sakot. Yun, uli natin ngayong araw mga idol. Yun! May igat mga idols. Tekas na nagbasi mo dyan bunog yan. Tagol na. May nakuha siyang gold. Gold bolts.
Bigat mga idol, oh. Goods na to. Masarapan tong mga size to mga idol. Mga nasa ano to? 1 kilo. 1 kilo. Pusbiya, oh. Laki, oh. Hindi, tama na to, eh. Ulo. Hasang. Oo, hasang. Yan. Bunog. Yan ang bunog. Yan, oh. Yan. Pero kasi nagbasit na tayo. Gusto yung mga tatalayigat. Hindi mo na nagpana. Andiyo malayigat, ti ko kumtang. Hinabol ka, oh. Oo. Unang tama nyo, pangalawa dito na naman. Tapos pangatlo ito, oh. Yan, oh. Dami niyang tama, oh. Yun, hindi na nagtatapos yung vlog natin mga idol. Yan, sama natin. Yun, salamat sa panonood.